Um, yo, di ko aram kung babationg kamo ki marayang pagkaaga ko. Pagano mo pa na makamove on? Arog pa lang kayo na piling kang single. Nagbakal ako kanina kikape, tama kape ako. Bakal akong kopi ko, sabi nung tindero. Sir, sutuin ba o single? Naramdaman ko, senyor. Ano daw kung magbalikan pa kami, senyor? Padabawan ko itong taong ito. Maski ang mata kayo nagpapara kimat-kimat. Karibaga so powered by APEC. Naramdaman ko, senyor. Aram ko, anso doon ito. Pero sa totoo lang mga kaarugaro, dahil ko naman ito napaparong sa oral daw ang bibaga. Na-immune na sa naman ako. Pasensya na palang tabi sa mga taga-naga dyan. Nagpadara ako kang emosyon ko. Chububay man paano? At ang pagparayawal man paano, senyor? Hindi nga yan. Break na lugod kami. Pero mga kaarug-arug, tabangan niya ako. Suyoon ta, senyor. Ano daw ang maray na diskarte? Bahala.